Katitas! Na-miss namin kayo! Yes, super! Dahil marami kaming nare-receive ng mga questions kung paano nga ba kami napunta dito sa Canada. So today, Dahil kayo ang sakalam sa amin, isa-isa naming sasagutin yung mga questions ninyo. Paano kami nakarating dito sa Canada? So, ano nga ba yung mga steps na ginawa natin or tayo para makarating dito sa Canada? Kasi tayong tatlo, DIY tayo lahat, diba? Yes. do it yourself. So, ngayon, pag-uusapan natin, well, ito hindi kami mga professionals talaga. Kami ay humingi din ng mga tulong sa mga friends namin, sa mga relatives na nandito na, at saka sa mga FB page, mga YouTube channel na pinanood namin na nakatulong din sa amin paano kami makapag-process ng aming student permit. Nakarating kami sa Canada through student pathway. So, sa ngayon, uunahin ni Tita A kung ano yung first na process para sa procedure na to. So unang-unang, syempre magde-decide ka, saang province mo ba gusto? So ako, nung nag-search, napili ko yung Ontario kasi siya lang yung may pinakamagandang weather. Hindi ganun kahaba yung winters, no? Ikaw dito, Ako, pinili ko yung Ontario kasi yung job opportunities, yung una kong tinignan, lalo pagka mag-40s ka na. Syempre parang hindi ka pwedeng yung basta-basta lang na pumunta sa isang lugar na hindi ka sure. Although hindi rin naman sure na pero basta preference siguro namin yun kasi nga galing kami Manila eh. Well, sa akin naman, kasi nauna ditong pumunta yung sister-in-law ko, then sumunod yung kapatid ko. So, dahil nga wala namang kami kakilala dito sa Canada, kaya dito na lang din kami sa Ontario, dito sa Mississauga, para naman meron kaming family na madatnan dito. So, yun din. Kaya ako nag-decide na dito sa Ontario, sa Mississauga kami pumunta. siguro idagdag pa natin na ang Canada kasi ay very welcoming. Saka yung pwede mo kasi isama yung family, katulad natin nandito lahat. Yung second process ay ang pagpili ng school. Ang napili nga naming tatlo ay Lambton College. Ayan. Nandito kami ngayon sa labas or sa gilid ng Lambton. So, bakit ba bakit yung Lambton? Oo, Lambton. Ako, same din ng reason. Yung kasi sister-in-law ko, dito na naman pumasok. So, parang sa akin first-hand experience at alam na niya yung details dito, ano yung mga makukuha kong information. Kaya sa kanya na rin ako nagpatulong paano makakuha ng letter of acceptance dito sa school na to. May co-op kasi si Lambton. Isa rin sa kailangan yung isaalang-alang pagka pumipili kayo ng school ay dapat ito ay DLI, Designated Learning Institute. Lalagay namin yung website na para makita nyo kung Ma-confirm. yung school na pinipili nyo is DLI. Ako naman, ang isa sa reason, actually, honestly, is isa sa pinakamura ang Lambton. Siyempre, alam natin na pag pumunta ka dito, talagang pera ang labanan. Kailangan. So, Yes. 'di ba, kung Yes. may difference na mga 5,000 ka, yun, malaking Malaking bagay bagay yun. yan. Oo. So, yun yung isa sa reason. Tapos, sa school din, merong mga schools na wala ng English test. Pero dito sa Lambton, sa akin, sa experience ko, meron kasi akong IELTS, so hindi na ako kumuha ng test. Yung iba naman, meron silang Duolingo, yun ang Duolingo, ka. oo. Oo. Yes. Tapos, iba naman, mga titas ay yung sa Yung medium of, ano medium, sir? English, Ano English tawag? as medium of instruction. Yes. Makukuha nyo yon sa school ninyo. Yeah. Kung saan kayo nag-graduate. Sasabihin nyo lang sa Sabihin nyo lang sa kanila. Sa case ko naman, nag-take ako ng English test kasi wala nga akong IELTS. Madali naman yung English test. Hindi naman ata 1 hour yun. Mismong yung agency na din yung nagpa-test sa akin. Pagka nga daw na ipasa mo yun, meron ka pa nga parang nakuha ko ng 1,000 Canadian scholarship na grant na parang idinadak dun sa tuition. Basta na naipasa mo yun or medyo mataas yung hindi ko naman alam kung ano yung grade ko basta sinabi niya. And then, nakita ko na lang na may deduction na hindi ko nakita yung result ko eh. Basta no, sinabi niya 1,000 deduction Kinalang sa walang math. okay, walang math kaya okay, English nga eh. English test eh, di okay. Yun naman,
about sa mga schools dito sa Wells, kasi yung napili nga namin Ontario, di ba? Merong mga pwedeng hingan ng tulong, like dun Oo. sa akin, yung Go Travel Tourism. Makikita din nyo yung website dito sa description ng channel namin. Sa amin. sa inyo, ISA kami. So, sila yung nag-help na makakuha kami ng LOA. May dalawa kayong option. It's either dumiretso kayo sa school, Sa school. na mag-inquire Mhm. or may mga agencies na pwedeng tumulong. Usually free of charge naman yun Yes. para makuhaan kayo ng LOA. Parang sa kanila ka makikipag-usap and then sila yung makikipag-usap sa school. it's normally free of charge, like sa inyo, di ba, sa INSA? Oo. Yung sa akin kasi parang $100 yun. Pero madali naman kausap din yung sa ano na yun, sa Go Travel na yun. Same sa inyo, sila na din yung makikipag-coordinate sa school, and then magte-take ka lang ng test, and then pagka okay na, isi-send nila sa inyo yung letter of acceptance, which is yung Yan. pinaka-importante. Dapat Yes. legit yun. Exactly. Letter of acceptance nyo talagang make sure na galing talaga yun sa school. Oo. Kasi yun yung pinaka-unang-una na ma-receive ninyo para makapag-apply kayo Makapag-aral, ng oo. student permit. Kapag meron na kayong LOA, syempre susunod nyo nang gagawin is yung payment ng inyong tuition. Nakalagay din doon Nasa sa LOA din. LOA kung kailan kayo Yung bayad, due date, yung Mhm. amount. at kung papaano. Kung papaano yung, kasi meron dun payment instruction, Yeah. like sa atin, Tita A, di ba? Mm. Galing kami kasi sa Dubai. So, meron din, merong instruction dun like through Flywire. Yes. So, parang nag-create kami ng account sa Flywire, and then dun kayo magbabayad. Pagka na-receive ng school yon, makakatanggap, i-acknowledge nila yung payment, at makaka-receive kayo ng Parang receipt. receipt. Oo. So, which is, syempre, kailangan nyo ring i-attach yun sa Keep. mga documents ninyo na isa-submit pag nag-apply na kayo ng student. Sa Pilipinas visa. naman marami ring banks na nagpa-process ng payment, pero ako personally ginamit ko is BPI tapos Flywire. Alam naman nila pag binigay mo na yung document, alam na nila yung gagawin nila. So may mga charges lang yun. Ano pa yung next after ng LOA? Yung after ng Actually, isa sa mga pinakamahalaga, which is, for sure magkakaroon kami ng separate na plan dito, yung POF. which is the Proof of funds. Yeah. Kasi syempre, madugo, mabigat. Bago ang lahat, Bago ang lahat. Actually, yun dapat ang una. Monday. Unahin bukod sa talaga. tatag ng loob, tatag ng bulsa. Tatag ng bulsa. Yan ang Malalim. malalim. Kasi syempre, hindi biro yung tuition fee. There's no such thing as show money. Yeah. Kasi Dito, hindi siya show money lang. Kailangan talaga meron. Pagdating mo dito, kailangan talaga may panggastos kayo, especially kung family kayo. Diba? Oo. So, yun, sinabi nga ni Tita A, magkaroon kami ng isang Separate content about that sa proof of funds para ma-explain namin siyang maigi. Kasi, di ba parang meron tayong segregation na proof of funds, like kung ano yung Standard. available funds. Yeah. Sa next file is kung ano yung summary of expenses mo Yes. pagdating dito, especially sa amin kasi 2 years yung program natin, Mhm. di ba? So parang kailangan mo ipakita doon na in that 2 years time, meron kayong enough funds to cover all the expenses. Siyempre, apart pa doon sa tuition fee na kailangan yung bayaran. So, yun. Kaya magkaroon tayo ng separate content about that. Oo. Ano pa yung next natin? Sa mga Next docs, natin. mga preparation ng docs. Yan, yung mga Separation of documents na kailangan for lodging. Discuss natin yun sa Sa next susunod vlog na natin. Part 2. ng Mga vlog details. na to kasi medyo Yes. Mahaba. para try Mas namin na detalyado. Yeah. oo, detalyado kasi syempre parang DIY nga. So i-share namin sa inyo yung mga ginawa namin, yung mga prepare namin na documents. Disclaimer lang mga katitas ha, hindi kami Again. mga professionals. Ano lang to, kumbaga sinishare lang namin kung ano lang yung mga based sa may experience namin. Sa mga ginawa na. Umubra naman kasi andito na Ito na tayo. kami. Yeah. Umubra Ito na naman. kami. So syempre malaking faith din sa Ama. Yes. Yun, lagi Talaga. pagpanata mag-pray tayo Prayer. na prayer. Tsaka pagka para naman sa atin talaga ibibigay mo na. So ayan mga katitas, hanggang dito na lang muna ang aming vlog. And Yes. abangan nyo yung part 2 ng vlog na to regarding naman dun sa mga documents na kailangan i-prepare para sa student permit. Mga katitas, don't forget to subscribe. Like! And share!
and hit the notification bell. We are the Titas of M. Saga!